Hello po sa inyong lahat mga ka-crypto. Ako po si Pinoy Crypto Trader at sa video na ito ay atin pong pag-uusapan ang tatlong mga coins dito na pwede raw po nating i-capitalize ngayon para tayo ay makaranas ng solid gains. At ayan, bago po natin kilalanin ang tatlong coins na ito, ay nais ko lamang munang bigyang linaw ang aking disclaimer kung saan ang nilalaman po ng video na ito ay hindi po ito isang financial advice. For education and information purposes lamang po ang layunin nito. Maliban po dito ay nais ko na rin pong magbigay babala na wala pong kahit anumang group chat ang Pinoy Crypto Trader. At ayan po, ang unang-una po rito na cryptocurrency number 1 natin ay walang iba kundi si Bitcoin. At ayan, ang may prediction po rito si CoinCodex kung saan ang sabi po rito ay according to our current Bitcoin price prediction, the price of Bitcoin is predicted to rise by 30.03% and reach $85,441 by June 15, 2024. Kaya yan, next month po yan. Yan. Sa kalagitnaan po ng buwan ng June ay magagawang akyatin daw ni Bitcoin ang presyong $85,441. Base po yan sa prediction na inilabas ni CoinCodex. Yan, dagdag pa rito ay per our technical indicators, the current sentiment is bullish. While the fear and greed index is showing 70 or greed, Bitcoin recorded 16 out of 30 or 53% green days with 2.94% price volatility over the last 30 days. Kaya yan po yung kanilang naging basehan dito kung saan ay ang kasalukuyang kalagayan po kasi ni Bitcoin ay meron po siyang bullish sentiment. Kaya ayan po yung kanilang naging basehan sa kanilang prediction dito kung bakit magagawang akyatin ni Bitcoin ang presyong $85,441 pagsapit daw po ng June 15, 2024. Ayan. Ang sunod naman, ang cryptocurrency number 2 natin dito ay walang iba kundi si Solana. At ayan, prediction po ulit ni CoinCodex ay according to our current Solana price prediction, the price of Solana is predicted to rise by 12.30% and reach $183.04 by June 15, 2024. Ayan naman po ulit ang prediction ni CoinCodex dito kay Solana kung saan ay pagsapit po ng June 15, 2024. Sa next month po yan ay aakyatin ni Solana ang presyong $183.04. Per our technical indicators, the current sentiment is bullish while the fear and greed index is showing 70 or greed. Solana recorded 13 out of 30 or 43% green days with 5.05 price volatility over the last 30 days. Kaya ayan po, katulad din po ni Bitcoin ay napaka bullish na rin ang kanyang kasalukuyang sentiment or kalagayan. Kaya base po sa mga indicators na ito ay ayan po ang prediction ni CoinCodex dito kay Solana. $183.04 pagsapit daw po ng June 15, 2024. At ayan, dito na po tayo sa pangatlo. Cryptocurrency number 3 ay itong si Pepe na isang meme coin. Yan, isang palaka na meme coin. According to our current Pepe coin price prediction, the price of Pepe coin is predicted to rise by 221.55% and reach for 0 digits 3326 by June 15, 2024. Yan, ang laki po niyan kung 221.55% ang kanyang ilalago mula sa kanyang kasalukuyang presyo ngayon. Kaya, ayan, ayon po kay CoinCodex ay pagsapit daw po ng June 15, 2024 ay aakyatin ni Pepe ang presyong 40 digits 3326. Per our technical indicators, the current sentiment is bullish. While the fear and greed index is showing 70 or greed, Pepe coin recorded 20 out of 30 or 67% green days with 19.67% price volatility over the last 30 days. Kaya ayan, tulad na rin po ni Bitcoin at saka si Solana ay ang kasalukuyang kalagayan po nitong si Pepe ay bullish. Yan, kaya meron po siyang bullish sentiment. Kaya yan po yung mga naging basihan ni CoinCodex dito kay Pepe kung bakit niya nasabi na pagsapit na po ng June 15, 2024, next month po yan, ay magagawang akyatin ni Pepe ang presyong 40 digits 3326. Kaya yan pong muli ang mga tatlong mga coins natin. Yan tatlong mga coins natin dito na pwede raw po nating i-capitalize ngayon para tayo ay magkaroon ng isang matinding solid gains. Kaya ayan po ulit,
yan ay walang iba kundi sina Bitcoin, Solana at syempre ang palaka na meme coin na si Pepe. At hanggang dito na lamang po tayo sa video na ito mga ka-crypto. Sana po ay inyong nagustuhan ang aking paliwanag sa video na ito. Kung inyo po itong nagustuhan ay pakiclick lamang po ang like button nito. Para naman po sa mga bago lamang dito, kayo po ay aking inaanyayahan para mag-subscribe. Pakiclick na rin po ang bell icon nito dahil ito po ang siya magsisilbing notification nito sa mga bago kong videos na aking pong ina-upload sa aking YouTube channel na ito. Marami pong salamat sa panonood. Ingat po tayo lagi at God bless po sa ating lahat.